flash mo. Ilaw mo. Ano? Yung ilaw mo, bukas! Gawing umaga. Masarap na ako. Ano yan, ma? Ano step ka mo? Dire-diretso lang. Pag meron ka mga nagtonineris pa. Daw? Bawal sa amin. At abutin na tatat. At sa amin, laban sa lahat. Happy birthday! Ayun na nga. NANI?! Bloopers. Malalagay na ako sa bloopers. 12 seconds later. Okay, video mo ito ba? First, rotate the feet. Rotate the crab. Yeah. And, okay, stop. Stop! Okay, stop. Hindi ko na alam. Hindi na yung bagay salamin mo. Hi guys! So, ito na yung last part ng random vlog ko kasi after neto, luluwas kami lahat pa Manila. Para sa last part ng vlog na to, itutur ko kayo dito sa bahay namin sa Bulacan. Sisimulan ko na lang dito sa second floor kasi masyadong madilim sa baba. Second floor, tas third floor tayo. You're Asian. So, ito yung sa second floor. Ito yung kwarto nila Papa. Tapos, ito naman yung kwarto namin. Yan. Ito yung kama, SpongeBob na bedsheet. Favorite ko yan. Tapos, ito yung view sa labas. Yung mga laruan namin na display ni ate. Ito pinakakit dito eh. Kasi pa ni.
Sige, sumama ka na ako. Yan na, papansin ka. Third floor. Ito yung pinaka-favorite kong part ng house. Itong third floor. Dito ako pwedeng mag-chill. Yan. Umpisahan natin dito. Ito yung paborito ko sa mga nakalagay dito lalo sa third floor. Hall of the Rosario family. Ano? Isa-isayin natin. So, umpisa natin dito sa baba. Ito yung... Ito, meron kaming mga wedding album ng hindi namin kilalang... Basta hindi namin kilala kung kanino tong mga to. Galing kasi ito sa, sa Quiapo. Kasi meron kami dating parang bodega. Tapos, yung parang mga padala na... rejected ata. Yung... Yan. Dito inipon. Ito yung mahilig namin tingnan ng maliliit pa kami. Ayan, mga hindi namin kilala yan. Ewan ko bakit dito sa amin. Madami to eh. Konti na lang yung natira dito. Sila, ito pa yung iba. Ayan. Dami yan. Ito. Micro science. Ano to eh? Kailangan namin to nun sa nung high school. To ginagamit namin, ginawa lang namin laruan. Kumpleto to dati, ngayon wala na yun. At tapos, ito yung mga laruan ni Araw na sirana. Tabi pa dito. Tapos, ito yung mga libro na binibili namin noon. Ito. Tapos ito yung unang libro na binili ko dati. Nung maliit kasi ako, mahilig ako mag-drawing, mag-paint, ganyan. Ito. Mga ganyan. Tapos ito. Dito pa pala ito. Ito, mahilig namin basahin to dati. Favorite subject ko kasi noon science. Kasama to nung mga wedding album. Tapos ginupit-gupit lang namin yung sayang. Sira na siya. So, na full memory po ang aking isang phone. Kaya naputol po yung house tour natin sa taas. So, nandito ulit ako ngayon sa second floor. Kinuha ko ulit yung isang phone ko. Ito, yan. Kung mapapansin nyo, iba yung quality niya. Kasi nga, diba? Full memory phone po tayo, diba? At nakikita nyo po si Alon. Full memory ako. Tuloy natin ulit yung house tour sa taas. Tara! Naputol nga kasi nga na memory full ako. Eto, nakalimutan ko pala ipakita yung sa second floor. Yung isa pang terrace. Yan. Another sala na dito. Pause! So, ituloy natin ulit yung house tour. So, itong piano na to, regalo sa akin to nung birthday ko. Tapos may kasama tong gitara. Mahilig ako sa instrument dati. Kaso lang, yung instrument di mahilig sa akin. Yan. Try natin kung gumagana pa.
Bye!